Magandang araw po. Nagbabalik ang Juklini Channel upang mag-share sa inyo ng actual na hearing test. Ayan, so si Mami Ramona, si Bibi Ramona po itong ating So, willing naman si Mami na mag-model sa hearing test. Para magkaroon tayo ng idea kung paano pa magpa-hearing test or ma-hearing test ang baby. A few minutes later. Hindi naman masakit, umiyak lang ang baby kapag kapag nakikiliti at gutom. Nakakaramdam na si baby. So, kailangan lang si baby ay hindi gutom, walang pupo sa puwet, para madaling i-test. May kabilang side po. Ayan. So yun, test lang po ay left and right para may result po ng left and right yung niya, yung hearing test. Cute ni baby. Hindi na baby girl, big baby na nag-i-enjoy siya. Okay. Hindi siya sensitive. Ayan, tapos na po. So, few minutes lang naman pag si baby ay busog. Ayan, hindi siya irritable. Mabilis lang naman yung test. Yung iba kasi mga mamis na natakot ipa-hearing test kasi daw baka mabili na bibi nila. Sabi ko mas mahirap pag hindi na-test kasi pag hindi na-test, di agad na trace, di lalo nang magiging problema malaki. So, ayan. Ay, nandito na lamang po. Tapos na po ang hearing test ni baby. Bye. Salamat sa inyong panonood. Pretty naman.